kalakwachero at kalakwachera. Andito tayo ngayon sa Cavite Republic Festival. Eto, yan, hello, nagsiselebrate tayo kasi nga nakapaglabas tayo ng aking bagong pensioner, aking dream car. So, nagsiselebrate with us, with Ate Marty and our partner Yan. Hello. So guys, ang sarap ng pagkain nila and swak ng lasa. And ito ay, ang in-order namin ay set B. So, ito na yung mga kasama ng set B. Sobrang sarap. Diba? So, good for 6 actually siya. Inside lang kami. Pero, ayun na. Sige kuya, yung crispy pata. Ayun na nga. So, ang dami nyo na. Guys, ang sarap. So, pag bibisita kayo dito sa Pupunta kayo dito, ha? Kumain kayo dito. Ang sarap yung pagkain nila. And look, crispy pata. Ano? Bakit ano nga to? Husgahan mo yung pisatala. Husgahan nyo daw yung crispy pata. Okay. Pahusgahan natin. Lahat. Hindi, mura lang. Actually, mura siya sa ibang mga kinakainan namin restaurant. Mura siya sa ganun maraming order. So, yung lasa niya, masarap lahat. Actually, tinikman ko na kanina. Nadali namin dito ang mentor namin. Yes. And thank you. Please subscribe to my channel and see you on my next video. Bye!